Dito tayo. Dito may talang ko, wala nang dito. Dito may talang. Ito yung listahan namin, guys. For stainless ra. Ito parasa. Butanganan sa mixes. Tanon? Lawang na kaya. Isu din ako kinukuha na. Ito tayo sa mga apron. Para sa ano, gagamitin nila. Oh, yellow. Ito. Ayaw! Gamay na gisulod mo. Hello guys! Good afternoon! Ay, ano pa? Good noon. Basta kasi haggard yung feste. Ayan, wait lang. Wait lang ha. Ayan, medyo maingay yung selling fan ha. Kasi nagpa-selling fan akong init guys. So anyway, ayan, kakarating lang namin. I-haul ko sa inyo yung mga bili. Kanina, hindi ako masyadong nag-vlog doon kasi aside sa nagmamadali kami, nalilito rin kami sa mga kinukuha namin ni Papa. Actually, malistahan kami. And yung listahan namin, marami naman, halos kompleto naman yung nabili namin na listahan sa, ang hindi namin nabili, yung plastic seal lang. Ayan. So, namili kami kanina, hindi ako siya nakapag-vlog aside sa, nagmamadali kami, and maingay yung baka makapiright ako doon. Lakas ng musik. And doon kami sa Unitap namili kasi Unitap girl. And hindi na naman ako Gaisano girl, Unitap girl din. So doon talaga kami namimili. And ayun pinamili namin guys is actually mga gamit siya para sa tawag dito, magiging production kasi namin dun sa kabilang bahay na. So i-update ko kayo sa mga sa susunod na mga vlog. Sa bahay ng mga. Sa bahay nga. Sa bahay nga namin. Bahay namin yun. So, doon, i-update ko kayo. Pero, for now, i-haul muna namin. I-haul ko muna yun. Yung nasabi ko. I-haul ko muna yung mga napamili namin. So, yung mga napamili namin, meron din sa bahay nito. So, kagaya nito, ayan, meron kaming, bumili ko ng pitchel. Plastic lang kasi dito sa bahay, puro mga clumsy yung mga tao dito, no? Laging nababasag. So, ito, bumili ako. White lang yung ko, pinili ko, plain, para, tsaka hindi siya kasya sa aming refrigerator. So, pag minsan nag-juice kami, and then, minsan, tubig with ice, so kailangan meron. Ito naman, 129 pesos ito, guys. Ayan. So, yan yung nabili natin. And, eto, bumili kami ng, actually, yung sa kusina namin, wala talagang ilaw dyan na sira yung ilaw. And then, yung ginagamit namin is yung rechargeable na ilaw. So, pinapapalagyan ko ni Papa mamaya itong bulb na ganito, 129. LED daw to. Daw. Kasi sa Unitap ito nabili. So, 129. And then, eto binili ko. Hindi to pang-aso guys. Yung pang-aso nito, yung ito lang, yung kang Ashi. Kasi si Ashi, bumili ako ng, si Ashi at saka si Chuchay, magkahiwalay sila ng lagayan ng Ang problema namin is, lagi niyang sinisira yung mga lagayan. So, ito talaga, ewan ko na lang kung masira niya pa to. So, para sa tubig at saka sa kanyang dog food. Ito naman, 22 pesos lang ito. Ayan. So, dalawa na. Yan kay Ashi. Yung parang siya. Ito naman, hindi to pang-aso, ha? Ito ay, gagamitin namin na bowl. Ito yung gagamitin namin sa, sa mga maglulumpia. So, medyo magastos. Magastos ito guys kasi mayroon na kaming sabi sa inyo nung nakaraan kulang kami sa naghahanap kami ng tao. Ngayon naman sobra-sobra yung mga gusto magtrabaho kasi doon na sa kabilang bahay kina mama gagawin yung production, magiging production ng lumpia. Sa lumpia lang. So parang may space lang kami doon na parang doon lang sa doon sila lahat mag wrap ng lumpia.
So, ang dami nilang gusto matrabaho pero 4 lang po yung afford ko. Kasi baka hindi na kami kayanin yung pagpapasweldo sa kanila. So, 4 lang, 4 yung binili namin. This is 55 pesos isa. So, ayan, 4 na. So, gusto kong mga stainless na ganito kasi malinis siya. Ayan, malinis. And then, eto naman para sa water. This is 29 pesos naman ito. So, magkapareha sila ng parang shiny. So, eto sa water. So, tigi-isa din sila. 4. So, ayan. And then, eto naman, para to lagayan sa lumpia. So, tigi-isa din sa, kasi 4 sila. This is 79 pesos. So, kung ano naman, pwede ka manalamin dito. Ayan, ayan kayo. So, this is 79 pesos. So, 4 din yung binili ko. So, sakto lang yung laki niya. Ayan, diba? Bongga. So, nag-a-adjust pa kami guys the first time. But excited din ako na kinakabahan kung ano yung lalabasan ng kasi nag-train pa namin sila kung paano maglumpia. This one naman, dinala ko sila ng apron. Naghanap ako ng plain na apron pero wala akong makita doon sa Ito, kagaya to ng apron ko. So, this is 55 each. So, iniba-iba lang namin yung kulay. Meron pa kang Peppa Pig. Ayan, no? Peppa Pig. Tapos, iniba-iba namin yung kulay for now. Ayan. Para at least, naman. Pero next time, gusto ko na yung white. Kaso, wala akong makita doon. So, maghahanap tayo. So, kasi kailangan na kasi namin ito para bukas. So, kailangan na namin bumili. So, kaya may apron kasi alam ko yung feeling na maglulumpia. Madudumihan ka talaga pag naglulumpia. Bumilihan ko na rin sila ng hairnet. Meron akong isa nito na hairnet para sa akin. So, ito yung hinahanap ko kasi na hairnet. May hairnet kasi ako matigas yung Ito yung gusto ko. Malambot siya. Naghanap ako ng hairnet na yung parang yung blue or white ba. So, wala akong makita. Maghanap ako online. Pero for now, ito lang muna para lang yung buhok. And then, bumili kami ng ganito panghang kasi ipapalagay ko lang kay Papa para yung mga aprons nila tsaka yung hairnet. Pagkatapos silang magtrabaho, ihahang lang nila dito. Para, hindi ko bumili ako ng placemat kasi ito na yung naisip ko na para mabilis silang ilalagay lang nila dito. So, ilalagay nila itong ganito, diyan, tapos magluluto sila ng lumpia para isahang linis na lang. So, kasi hindi pa kami nakabili ng table na yung plastic na white. Titingnan pa namin kung ano yung, syempre may sa mga susunod na mga araw, malalaman natin kung ano pa yung mag-work at saka yung mga kailangan talaga. So, total bukas, first day pa naman. Eto naman, tapos pala yung aming freezer na maliit guys, nandun na sa kabilang bahay nila, kay mama. Kasi yun yung gagamitin, dun lahat ilalagay yung lumpia na magagawa nila. And then, kukunin yun ni Papa punta dito sa bahay kasi nandito yung malaking freezer. So, i-update ko kayo sa bago naming freezer guys. So, ngayon, eto bumili kami ng extension cord para to sa freezer doon. This is 199 pesos. So, ito yung gagamitin namin sa freezer kasi siya lang dapat mag-set. And then, bumili kami ng ceiling fan para doon, para sila lahat ng ceiling fan. So, bumili kami. This is 239 pesos naman ito. So, yan. Parang colorful naman, orange at saka green. And then, actually, hindi ko gustong basahan na ito, pero ito lang muna yung ating binili. This is 10 pesos, 12. Parang 12. 12 pesos pala. Ayan. Para lang meron silang magamit na punasan for the meantime. And then finally, after 3 years, nakabili ng hose. Ito. Ang tagal ko nang nabili nito. Kaso, yung hose namin dati, hindi siya kasya. So, ngayon, dinala-dala talaga namin to para talaga ma-check namin na kung pwede ba siya. So, pwede naman. Ayan siya. Magagamit na namin to. Gusto ko kasi to kasi na-adjust kasi yung niya. So, yan. So, lagi kami kinakabili ng hose kasi 4 meters, di ba? Kamay lagi. Lagi kaming kaso walang magkasya nito. Kaya dinadala namin lagi.
So, this is 65 pesos yung per meter nito. Yan, 4 na meter yung ito, hose clamp. Ito yung pang-adjust daw para hindi mahulog yung hose. So, this is 1975. Ayan, dalawa na. So, Yan ang clamp ng gusto. ayun. Ano pa ba yung nabili natin? Pagka talaga kaming umalis. Today pala is Sunday, guys. And this is 45 pesos in a microwavable na container. Kasi ito lalagyan namin ng mga stickers. So mamaya magpaprint ako ng mga tawag dito. Nak, pala ko sa siling fanak bisaksak sa anak. Mga stickers dito ilalagay para malinis. Ito naman kay Chuchay. Actually, kay Chuchay, yung color ni Chuchay na kay Ashi na. So, binilan namin siya ulit. Wala kaming ibang makita. Ito lang, kaya ito lang yung. Itao din ako. Ito lang yung gagamitin natin kay Chuchay. And then, ito bumili kami ng dog leash. Kasi 190 naman ito. Ayan siya. Pero minsan lang kasi kami lumabas. Kaya si Chuchay, hindi naman siya So, binila na lang namin. And then, bumili ako ng, ito gusto ko to. Dalawang headband. Kasi yung headband ko guys, puro nasisira ni Hagrid. So, ayun. So, try natin ito. Nakitawag ka ng gunting paligaw nakbe. So, try natin. So, dalawa. Ito, 22. Ito naman isa, 29. Kailan po si Sir B, please. So, ayan siya. Yung favorite color ko. Ito naman kay Papa to. Para to sa mga packages. Pag nag-deliver siya, ayun, magagamit ito. Matagal niya itong hinahanap. Gusto niya magkaroon ng ganito. Kasi packaging yung pinang-ano namin eh. So, this is 18 pesos lang naman. So, ayan. Tapos, ito yung paglalagyan natin dito. Ito na diretsyo yung paglalagyan natin ng wire para sa ilaw dun sa kusina. And ito yung sealer. Yung sealer naman, naghanap kami ng maliit pero wala talaga kaming choice. Malaki lang yung nandoon. This is 549. Malaki siya talaga. So, ito na lang yung binili namin. Kasi kailangan din ng sealer doon. Kasi syempre, paano mag-seal doon, di ba? So, kailangan ng sealer doon. And then, bibili pa kami ng sealer next time. Kasi yung sealer namin dito, sira na din. So, ayan, sealer. And then, eto, dahil mag-prepare ako mamaya ng mga labels, bumili din ako ng mga stickers. Photo papers, photo sticker paper naman ito. So, tatlo yung binili ko. This is 70 pesos. 20 pack, 20 per pack, 20 pieces per pack. And then, ink. Kasi naubusan kami ng ink. Hindi kami nakapag-print kahapon kasi nga naubusan ng yellow. So, ayun, bibili na kami ng yellow at black kasi naubusan yung black kanina. And then, isang ring ng hard copy na bond paper. This is A4. So, yun. Yun yung mga nabili ko, guys. Actually, namin kong i-update sa inyo, pero sa mga susunod ng mga araw, kasi para maintindihan ninyo yung mga pinagkayuyo ko dito. Yun. Medyo magastos pala yung magpagbibili ng mga gamit. Actually, kulang pa kasi puro to. Yung table talaga, kailangan namin ng table kasi hindi magkakasya doon. So, pumayag naman yung aking sister-in-law na doon kasi dito talaga sa amin, talaga, yung plano talaga guys, doon talaga sa kabilang bahay, doon sa amin. Ang problema, nung pumunta kami kina mama, nagsabi kami ng mga kailangan namin, gusto namin sila dalhin talaga dito para kunin na lang, di ba? Para may magpag-duty lang talaga. So, si Papa kasi yung nagsabi na, pwede namang doon na lang. So, nag-agree din naman si Mama na doon na lang yung mga tao. Doon na sila mag-duty kasi mas malapit doon. Kasi nasa sentro sila. Kami nasa bulubundukin kami guys. Kaya, mahirap maghanap ng tao. So, doon naman, kapag
problema rin kami kasi ang dami nila gusto magtrabaho. Sobrang dami nila gusto magtrabaho. Eh, syempre, hindi ko naman kayang ano ngayon. So, mamaya, pupunta kami doon mamayang gabi para meeting. Wow! Pang-meeting si Mayora. Ano lang, parang, ano lang, para bukas, dire-diretso na kasi may mga, marami din kami orders bukas eh, kaya kailangan talagang, papansin ko parang malaki yung ano ko dito. Kasi dati may waiter kasi ako hindi pa mo. Ano siya? Ano siya? Kasi dati may ano po guys eh. Pwede ko ipapacheck ko para ano. Pero ayun. So yun lang guys. Yung lang yung mga nabili namin. And yun. May update ako sa inyo sa mga susunod na mga araw. Kasi bukas magiging busy kami para yun. Yung mga desisyon namin. Kasi para makakapag-vlog na ako talaga everyday. Oh, everyday. So, ayun guys. See you in my next video. Bye. Kasi papa naman walang damit. Kaya wag ko hindi ko na ipapakita. So, ayun yung mga nabili natin. Ayan lahat. So, nagastos namin dito guys na sa ano eh. Magkano pa? Mga 3,000 plus 10. So, ayun. Tapos, kailangan pa din namin ng ano. Kasi kailangan mag-stock kami ng maraming mixes kasi may ano na, may mga magra-wrap na marami sila. So, baka kulangin yung mga mixes sa lumpia. So, ayun. See you in my next video, guys. Paalam. Pangkanon ko tanawa sa pa. Bye! Bye!